aso, may aso ah. May aso. Meron pa yata dyan. Nakarating na ba kayo ng Dalton ni Kuya Pandong? Maghapon yun, 80 kilometers eh, 84 ata eh, hindi ako nagkakamali. Maghapon yun. Hindi na lang pwede ba? Pwede ka kasi eh. Ito, puro pababa na to. Ito, nakita ko sa video to eh. Itong pababa na ito. Ito. Oo. Meron din doon sa Mount William. Pero ito eh, nakita ko ito. Sabi ko, ang kipot pala ng daan doon. Pababa, tapos eh, ang kipot. Dito talaga, mabilis ang 29 sa pababa, no?